Tagbuya GSM. Ay trending tatta, ay kwa, hello love bakalatan. Ay, dati movie nga kasjay, hello love bakalatan. Di mas nalalo nga hanggo kay atin no love story. Awan ti kamur-amur ko ti kasta. Anakit di atin na lalakin. Anakayat mo puro bakbakan. Tangalo na ng bakbakan tayo tuwin ni. Sa bali man nga bakbakan na tabagbaga mo na. Bakit sa tapagrupa mo? Kituloy tayo bakbakan na naudlutan ah. Awan mo ti tao tuwin eh. Awan siguro mo tagpigil kinyatan. Ano ito mo din malpas natin ko bukan. Makatawin sama bago malpas natin. Ay, madeskartan. May sakagububol. Gubol na mo. Ay, tiragadi, ngul-ngul. Sinurad makado ti maubura. Awan samit ti tao. Data ka matgayam. Hi back, my loves. My loves nga bagbagam. Tarupam, my loves. Pikasta ka, my loves. Nagsungit ka. Di balay, nagpupudot ti ulo da. Sika, nagsungit ka. Abak nagpay agrigla. Apaya tarotoy ka man eh. Awising ka ko, ma. Tagbuya GSM. Agbuya. Anak ko mami ti buyahan tadjay. Ay trending tatta, ay kwa, hello love bakalatan. Ay, mayat ajay. Won, namaya tajay. Baka nung nabuya majay, maamiris mo na asawaan na kon. Ay, dati movie nga kasjay, hello love bakalatan. Adda, trending ajay tatta. Aning, madya nahilig ti nadrama nga pabuya. Love story ajay, madina drama. Di mas nalalo nga hanggo kay atin no love story. Awan ti kamur-amur ko ti kasta. Anakit di atin na lalakin. Anakayat mo puro bakbakan. Tangalo na ng bakbakan tayo tuwin ni. Sa bali man nga bakbakan na tabagbaga mo na. Bakit sa tapagrupa mo? Kituloy tayo bakbakan na naudlutan ah. Awan mo ti tao tuwin eh. Awan siguro mo tagpigil kinyatan. Yeah, boy. Tal na ka man. Baka damdama sumampit ni Manong mo to. Inuhan ni Anjo, inuhan ni Dimsey. Tumulong dagi day. Nagadupay mo brat to eh. Hay, madida sumangpot na gijayan. Lalalo ni Manong at daw bra na jebalay. Uy, tal na ka man. Duwat eh na disgrasya ko. Baka may katlo ka no kasday. Ana? Sino aji duwan na disgrasyam? Hoy! Pagbagang mga na-disgrasya. Oh, no! Kung nga bang guys, Emma, pero tika. Awisak ko man ni Bak Manong. So nakadwa ka pan SM. Palusot ka pa ilaan. Bigbigat, sumayit ka manan. At least kay Bak lang. Pidatoy kaya man ng Manong. Isturbo ka. Okay, sasabahan natin yung ubingan. Sakpay ito turbaw. Turbog tarobam lay. Kagawin tayo! Isikat yung agawid. Sakti mo na to eh. Ladies first. Ladies first. Pero saan ka nga tanta, makawid ka to yan. Nagkaro ka talaga Manong. Papampam ka. Sakpay tatati, papampam. Kaya mo, pampiyangag talapayag mo. Kistis na bayo nga duwa, nagtatagari kayo. Nagriri kayo. Ito kayo pa talaga nga pa. O lang or may tulong yun. Ni Manong gamin, apan sumampot-sampot ito eh. Namadatang sumampot. Ado tinaramid datan. Di ba Bak? Yeah, boy. Ano tinaaramid? Ano to ba naramid mo di balay? Ta nagpapapinta si Kokaam. Tagare kayo. Malis kayo man latan. Nagtal na natin, lubong ko to eh. Ang Manong, tumanaw ka kanon. Okay, sa mga ubing nga. Kaya mga malmaruk tulong. Tatay ka ba eh? Ay, sige Manong, kamatang na. Malmaruk ka talaga. Ay, sige, taray Andres! Tatay ka kaya? Taray! Malmaruk ka talaga. Malapit ka din yung aduwa.
Ay, natatihip. Kapsat pida talaga din matagkadot doon. Kamat Andres! Isa mo nga. Kamat Andres! Ang dasidatan! Tabangos ko! Awan si nagtataldaw! Isublim! Ay! Perfect manok! Dasidatan! Piluto natin!